So, bali ang destination namin, eto na yung starting point namin. Nag-start kami dun sa country park ng Shan. So, pupunta kami ngayon sa peak. So, about ilang kilometers? I'm not sure. So, mga, let's say, 2 hours. 2 hours na walk. So, back in 2017? Yeah. Yeah, 2017, nagpunta na kami dito. Pero wala pa nun si Tyler. So, this time, after 4 years, kasama na namin to. Kasama Before na it's namin yung camping group bag. namin. Ha? Before it's camping back. Yeah. Nung una It's punta kami baby. rito, bali nag-camping kami. Night camp. Night camp kami. So, yeah. Oh. Yun. Sarap. Let's go.